Hello everyone, it's Mikay and welcome to my channel! At dahil nagkikrave ako ngayon ng kamote Q, magluluto ako ngayon. At syempre, sa mga hindi pa marunong magluto nito, manood na kayo mga bibesh. Dahil pwede natin ito pang negosyo. Pero sa totoo lang mga bibesh, mas masarap ang ating kamote sa Pinas compare dito sa Middle East. Nakakamiss din kasi ang Pinas. So, tara umpisahan na natin dahil gutomers na aketch! Ang una po natin gawin, syempre babalatan natin ang kamote. At hiwain natin depende po sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gusto nyo, maliit ba yan o malaki. Mga bibesh, huwag po tayo magprito ng hindi mainit ang ating mantika. At mag-ingat po kayo. Kung nakikita nyo, isa-isa ko nilalagay ang kamote dahil takot din ako sa talsik ng mantika. Hahanguin na po natin ang ating kamote. Huwag po kalimutan na i-drain ang excess oil. At ngayon po sa mainit na mantika, mag-caramelize tayo ng asukal. Paalala po, huwag po high heat para maganda ang pagka-caramelize ng ating asukal. Once na golden brown na yung sugar, ay pwede na nating ilagay ang kamote at maghalu-haluin lang po para lahat ay malagay ng caramel. At pagkatapos ay hahanguin natin at i-drain ang excess oil dahil hindi po maganda sa katawan ang maraming mantika. And now, pwede na natin i-serve ang ating kamote cube. Pero wait lang, titimpla lang ako ng kape. Masarap po ito i-partner, lalo na pag nasa ilalim ka ng puno sa labas ng bahay. Oh, nakakamiss, besh. Hanggang dito na lang muna tayo mga bibesh, and don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga i-upload ko pa. And if you like this video, give me a thumbs up and share it to your friends. Bye-bye!